Hello guys, good afternoon. This is me again. I'm Miss Weza Gabrielle. Welcome and welcome back to my channel. And for today's video, kakain tayo ng charan! Ano to? Lechon! Manok! Gutom na gutom kasi ako at ay, sarap kumain. So, gusto ko mabusog ng bongga, kaya nagpabili talaga ako ng isang buong manok. Kasi, while nagti-thank you, charot. So, guys, syempre, nag-pray na ako. Okay, so, gusto ko lang mag-thank you sa inyong lahat kasi dahil sa supportan nyo, dahil sa pagmamahal nyo sa akin, charot! Na-monetize ako 2 days ago, nung 18. Tapos, nung 19, yun, official na siya na-monetize ako. Kaya, sobrang thank you lang. Sobrang salamat po. Okay, so, kakain muna ako. Sausaw natin. Bago ma. So, ngayon na-monetize na tayo, syempre, kailangan pa natin magsipag. Okay, sa mga hindi pala nakakilala sa akin, I'm Miss Suezo Gabriel from Mindanao. So, magpapakilala na lang din ako sa inyo, no? Mindanao sa amin, sa Molave, Zamboanga del Sur. Okay, shout out nga pala sa lahat ng mga classmates ko dyan before, mga instructor ko. Hi guys. Sino ba yung nagpapa-shoutout? Sa mga classmate ko, hi Nessie, lovely. Si Maki, hi. Ano pa ba? Si Albi. Hi Ate Sheila, shout out. Auntie Dams. Harap, kumain. Pag may kanin. So, ngayon, nasa Rodriguez Rizal na kami with my family. Kasi, Mindanao kasi guys, wala kaming business doon. Puro ano lang doon eh, mga palayan. So, wala naman kaming sariling palayan doon. So, dito kami sa Manila. Sa Rodriguez Rizal. Nandito na kami ngayon. Nga pala, kain lang ako. Laka na daw, kain ka na. Salamat din pala sa lahat ng mga players ng Conquer Online. Hello, Revelation Server. Kain. Marami pa to, hindi ko to maubos. Okay. Hello din sa mga ka-team ko sa ML. Kumami. Sa ngayon, ang ginagawa ko ay naglalaro, nagtitinda. Naglalaro kami ng ML and Conquer Online. And then, nagbabantay sa tindahan. Sa mga gusto magpabook ng tickets, domestic, international, meron kami noon and to go. Yeah. Message nyo lang ako. Today is Sunday, hindi ako nag-open kasi sobrang lakas ng ulan kanina and I'm not feeling well, so nasa bahay lang ako whole day. Sarap.
Shout out, Najma. Hello. Shout out din sa lahat ng mga kamag-anak ko sa Mindanao. Mga Suezo family, Jimenez family, Kaingit family. Hello guys. Hi Jane, shout out din. Hindi, si James na classmate ng college. Tyson. Regards na lang ako sa baby mong cute na cute. Hi din sa ate ko na sa Tangub City. Annalise Suezo. Gala ka dito sa Rodriguez Things. Hi to my sister Irene. Hello then. Aiza, hello. Hi mother. Wala si mother ngayon, nagsisimba. Oh my god, parang hindi man lang ako nangalahati. Mukbang pa pati. Yummy. Binili namin to sa Lamian, Lechon, Manok. Bisaya sila. So, sarap ng chicken nila. Sobrang na-absorb na yung pag-marinate. Minarinate talaga sila nila ng bongga kasi na-absorb yung timpla sa chicken. Sobrang sarap. Dito talaga kami laging bumibila. Sarap. So ngayon, share ko sa inyo kung kailan ako nagsimula sa YouTube. Okay, nag-start akong mag-YouTube last January 2021 lang. January 18 yata siya, 2021. Actually, wala akong plano talaga mag-YouTube. Meron na kaming mga customer dito sa amin na papagawa sila sa akin ng QR code. Kasi uso nga ngayon ng QR code eh. Before ka makapasok sa isang establishment, kailangan meron kang QR code. Hindi ka po papasukan pag wala kang QR code. So dahil hindi ko naman sila lahat magawan, ang ginawa ko, gumawa ko ng recording. So yun yung una kong in-upload sa YouTube ko. Hindi ko naman planong i-upload yun sa YouTube, sa Facebook lang. Shinare ko lang siya sa mga groups namin dito sa Kasiglahan. And then maraming natuto din. Parang na-inspire din akong yung sa ginawa ko. Kaya na-upload ko siya sa YouTube. And then yun lang. Hanggang nasundan siya. Nung una talaga as in, nahihiya ako, na-awkward ako sa camera. Kahit ako lang mag-isa kasi hindi ako sanay. Yun yung time na nag-start ako and then nasundan siya ng mga marami pang videos. Bakit ako nag-YouTube? Siguro dahil nakakatuwa din, tapos parang na-express mo yung mga gusto mong i-share. Yung gusto mo rin i-share sa iba yung mga knowledge na alam mo. And then, nag-start ako hanggang sa nung March 18 din, parang 18-19 na monetize siya. Nag-gain ko yung more than 1,000 subscriber and 4,000 watch hours sa YouTube. So, na-monetize ako ng YouTube. Nag-apply ako ng 8:17 ng 12 noon ata. Tapos pagka-afternoon, agad nag-approve yung 1 and 2. Kinabukasan ng mga within 24 hours, so wala pang 24 hours na approve yung YPP ko. Mag-email agad si YouTube. Tapos yun, pagtingin ko sa aking channel, sa mga videos ko, may mga ads na siya. Kaya yun, sobrang saya. Thank you so much sa lahat. And now, yun lang, nakaka-inspire siya. Yung alam mo yung ginagawa mong meron namang resultang maganda. Yung pinagpaguran ko. After that, waiting na lang ako sa
Kasi after mo ma-monetize, kailangan makabigyan ka ng PIN para pwede ka na mag-withdraw. Ganun. Konting sipag pa, girl. So, parang, ang dami pa nito, guys. Guys, may makakasama ako ngayon. Si Zaki, may bunso. Makakain din siya ng chicken. Okay? Here. Yummy! Ayan. Ito yung baby namin sa bahay na mahilig umakyat kahit saan. Sa bed, sa bintana, sa table. Sumakay din to sa printer. Oh, ayan. Yummy! So cute. So, Bantay Bata 160 muna tayo ngayon kasi wala si ate. Wanna eat more? Wanna eat more, baby? Yummy. Ayan. Lalap! Oh! Napait to na baby, guys. Here. Wanna eat more? Ayan. So yun guys, thank you so much for watching. I hope nabusog kayo. Pero nabusog na pala ako. So, hindi ko siya naubos. And gusto ko lang mag-thank you sa inyong lahat kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko yung ma-reach yung monetization and lahat ng namin na-inspire akong gumawa ng mga videos dahil sa inyo dahil nandyan kayo. So, guys, once again, salamat. See you again to my next video. Bye!